mga langging! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Angecor. Ngayon mga langging, samahan niyo po kami na mag-change oil. Is there? Change washing machine pala mga langging. Kasi alam nyo, yung washing machine namin, nasira siya siguro mga ilang araw na. Tapos nirepair pa siya ng asawa ko. Binilhan siya ng bagong material, pero hindi na talaga kaya. Ayun, give up na talaga siya. Kaya sabi niya, retired na ako. Kaya no choice kami mga langging. Kailangan na talaga namin maghanap ng panibagong washing machine. Nag-hand wash naman ako. Kaso mahirap lang kasi winter pa dito. Hindi madaling matuyo yung mga damit. Kailangan namin ng dryer. Meron namang washing machine dito sa apartment. Kaso, kailangan mo pa magpa-schedule kung maglalaba ka at maghulog ka ng pera doon sa washing na yon hanggang matapos siyang maglaba. Ayun. So, sana mga langging, makakita kami ng bagong washing machine para hindi na ako mahirapan maglaba. At kung wala, no choice, doon talaga ako maglalaba sa baba. Samahan niyo po kami. Let's go!
mga langging, at nakabili na rin tayo ng washing machine. So ito nga yung nabili namin ng washing machine, mga langging. Nabili namin ito sa Media Mart. Sakto kasi nag-sale sila, nag-grand sale sila, at siguro mga 1 week lang. Original price ng washing machine na ito almost 1,000, pero nakuha namin siya ng 600 euro. So nakasave kami at quality pa. So samahan nyo ako mga langging na i-unbox ang ating washing machine para makapaglaban na tayo. Ito na mga langging yung washing machine na na-unbox natin kanina. Kaso, hindi ko siya natuloy na pag-video kasi na memory full yung cellphone ko. Kaya nag-stop siya. Kailangan ko muna mag-delete ng video. Ayun. I-install ko na lang ito mamaya siguro pagdating ng asawa ko para makapaglablab tayo. Makapaglaban na pala tayo. Thank you so much mga langging. See you on my next vlog. Ciao!